Hello guys! Good afternoon! Welcome back again to my channel. Sa mga baguhan dyan, please don't forget to subscribe. Sa mga nakasuportan sa akin, welcome back again to my channel. Nandito na naman ako guys. Mag-ano na naman ako. Magre-review or first impression and mini-review. Always mini-review kasi hindi full review. So yung gagawin ko ng first impression tsaka mini-review is BYS pa rin na cream foundation. Yan. BY is light beige cream foundation. Tapos ito is sun beige cream foundation. So, gagawan ko sila ng ulit-ulit ako. So, yung light beige dito sa kanan. Tapos yung sun beige dito sa kaliwa. Ginagawan ko ng paraan kasi sobrang puti niya guys. Isang dab ko lang guys. Grabe. So, a little goes a long way. So, ginagawan ko ng paraan. Guys, tapos na akong naglagay sa face ko. So, yan na. Ito yung sa light beige. Tapos, dito naman sa kaliwa is sun beige. So, ano yung kaibahan? Nakikita nyo ba yung kaibahan, guys? Yan. So, yun guys. Gagawin ko na sa packaging tayo, guys. Same sila, syempre, same sila ng brand. Same na cream foundation, same na 10 grams, pero yung kaibahan nila yung shade. Ito yung light beige, tsaka ito yung sun beige. So, sa likod guys, yan sa likod. So, good for 12 months, same sila na 12 months. Yung light beige, 01, 01, light beige yung shade niya. Tapos dito sa kabila 03 sun beige. So, bibili to siya guys sa drugstore, pero ang alam ko Australian brand to yung BYS. Sa light beige tayo guys, pagbukas mo ganyan siya. So meron siyang mirror dito guys, yan. Tapos yan yung shade niya. May pagkaano siya guys, pink undertone siya. Tapos pag bubuksan ko, meron kasamang sponge, circle sponge na or puff sponge. Yan, di ko pa yung nagamit. So yan siya guys. So yung light beige guys, pink undertone, tapos yung sun beige
yellow undertone. So, yan yung pink undertone. Ito yung sa yellow undertone. Yan. So, di ko naamoy yung chemical or more paint or more cutics. Mabango yung amoy niya, guys. Hindi naman may pabango, pero parang kunting may pagka vanilla, guys. So, yun yung sa amoy, tapos yun sa packaging, 10 grams, tapos yung effect niya, guys, dewy. Dewy or dewy yung effect niya, guys, you know. Pero ito, sobrang pagka-dewy niya. Pero sa, parang, ito mas dewy to. Pero ito, dito lang yung, dito lang yung nag-dewy. Coverage ng dalawa, guys. Mas maganda yung coverage dito sa sun beige kaysa light beige. Kitang-kita yung pimples, tapos may redness pa dyan. Hindi siya natatakpan. Pero dito sa sun beige, ito lang yung bumps lang, pero wala na yung redness. So, mas maganda yung sun beige kaysa light beige. Kasi nga, cream siya, so possible talaga na dewy yung effect niya. So, yan. So, yung mas okay sa skin tone ko, ito yung sun beige. Mas maputi yung light beige. Syempre, light siya. Yung shade niya, 01 light beige. Mas maputi sa akin. So, mas prefer ko yung sun beige. So, sa price nila, guys, same sila na 699. So, pareho lang sila ng price, 699. So, para sa akin, guys, maganda na siya, guys. Yung 699, sulit na siya. Kasi nga, kahit kunti lang yung kukunin mo, sobrang enough na. A little goes a long way na talaga siya. So, yun yung kagandahan na makatipid ka sa makeup. Yung kahit kunti lang, sakop na buong half face or buong mukha, kahit kunti lang. Isang kuha lang, di ka na mag-a-add ng isa pang layer. Di mo na kailangan pang i-build up pa kasi enough na siya. Maganda siya sa normal skin to dry skin yung foundation na to, cream foundation. Kailangan yung makatipid ng foundation, mas the best to yung BYS cream foundation. Enough coverage lang siya para ma-even yung skin tone. So, kaso lang, mas maputi lang yung bulol-bulol na ako, guys. Mas maputi lang yung natural beige. Kung bibili kayo nito, guys, mas pipiliin nyo yung mas mai-recommend ko yung sun beige, guys, kasi yellow undertone siya kaysa light beige. So, mas maganda yung sun beige. Tapos, guys, wala akong masabing hindi maganda sa BYS na to. Isa lang siguro, dahil hindi siya full coverage. So, hindi to para sa mga naghahanap ng full coverage. Yeah, kasi dewy siya. Tapos, minimal lang yung coverage niya. So, all guys, yung mini review ko. Tapos, first impression ng BYS Cream Foundation. Maganda siya, guys. Maganda siya para sa akin. Tapos, sulit na sa 699 kasi makatipid ka sa product. So, yun lang, guys. Thank you for watching. I hope you enjoy my video. Please don't forget to like, comment below, and subscribe to my channel. So, see you again to my next video. Bye!